So, hi! Welcome back to our channel. So, ngayon, gagawa naman tayo ng churros para sa ating merienda time. Okay? So, ito po ang ating mga ingredients. Can we be friends? Okay, start na tayo. So, ang gagawin natin, medium heat lang yung ating kaserola. Okay, sunod siya. Ano yung konti lang? Ayan, so lalagay natin ang ating water. 300 ml water. Hindi ko talaga kasi ako sanay mag-water. Hinaano lang po yung ating apoy para hindi siya masunod hanggang sa ma-absorb na ng flour yung ating pinakulong butter na may tubig and other ingredients. Okay, hintayin lang natin siyang mag-absorb. Then, hinaan po natin ang ayan, so na-absorb na po ng ating flour. So, haluin lang po natin. So, medyo magkakaroon po kayo ng muscles nito, guys. Pero okay lang yun. And then, hanggang sa ma-absorb na niya. And maging makinis na siya. Then, ayan. Okay, guys. Kaya natin to. Ayan. So, na-absorb na siya and medyo makinis na siya. So, lalagyan na natin ang ating evaporated milk. Okay. Lagyan na natin siya. And then, haluin lang po. So, after ng 2 minutes, ayan, ilalagay na natin siya, tatanggalin na natin siya. Okay, so dito na tayo. Ayan na guys. So, lagay na natin siya dito. Medyo pinagpumisan ako doon sa ating paghahalo. Pero, simula pa lang yan, ang ating paghahalo. Okay, ayan siya. Oh! Uh-oh. Bloopers po yun, guys. Bloopers. Ayan guys, so lalagyan na natin ang ating itlog. So 3 itlog ang ilalagay natin. Then depende sa inyo kung ano yung gaano katigas yung gusto yung itlog. Gaano katigas yung gusto yung itlog. Gaano katigas yung gusto yung itlog? Ay, di ba itlog? Ayan, so 3 itlog yung nilagay natin dahil nga gusto natin ng mas medyo malambot yung churros natin. Pero kung gusto niyo matigas and crunchy talaga siya, 2 itlog or 1 itlog lang. So, dahil gusto natin na hanggang kinabukasan to. Ayan guys, going on pa rin. Dahil nga, medyo mahirap talaga siya dahil wala kaming electric mixer. Malaki lang po ang bahay namin pero wala talaga kaming mga gamit dito guys. Kung mag-donate kayo, okay lang. Tignan nyo naman po yung ano namin. Yung gripo po namin, ganyan na po. Pero at least, nare-recycle po namin yung mga bagay-bagay. Diba? Pero, makakaya po natin to, guys. Kakayanin natin to kahit basta, guys. Para sa inyo lang to, guys. So, okay na siya. Lalagyan na natin siya sa ating piping bag. Ayan. Ganyan siya.
depende sa gusto mong shape, kung ano bang shape ang tawag dito. So, ilagay na natin siya lalagay natin siya sa ref. Ayan guys, so after 1.5 hours sa freezer, is lalagay na natin siya. Okay, so, ayan guys, nagiging brown na siya. Okay, ayan guys, ito na yung itsura niya dapat. Okay, para lang siyang pretzels. Okay guys, so luto pa tayo ng madami. Ayun yung dip natin. Pakita natin. So, enjoy! Yan guys! So, kain na kayo guys! Ang ating churros. So, alam niyo ba ibig sabihin ng churros? Ito ay galing sa Spain and Portugal. Na snack nila to, parang ano nila, street food nila. Or pwede rin siyang lagyan ng sugar. Para ayun. Pero sa atin ay chocolate beef. Oh, baby, ano ka na? Tikman mo kung anong lasa. Ang sarap niya guys. Grabe. Makakalimutan mo ang pangalan mo. Wala pa nga. Ayan. Anong lasa, Maika? Siya po ang aking naging chef, assistant chef ko po yan. Diba? Kaya siya po talaga yung napagod. Prince, anong lasa? Wow. Oh, diba? Baby! Sarap! Wow! So, yan guys. Busog na kami. So, hit like and share and subscribe. So, see you in the next video. Bye-bye! Yay! Ayan. Parlor na po yan. Parlorista. And dahil busog na siya sa churros, so place